Welcome back to my channel. Kasama ko ngayon ang mga teacher ng Caloocan. Sige, akyat. Da. Papunta kami ngayon guys sa Tinakayanan. Back ride free ngayon dahil medyo ayan oh. Si Kuya. Ayan po yung mga back ride. Kaway-kaway po. Hello po. Okay, diretso lang. So yan, napagod na yung mga motor. Nangyari? Isip ko lang, iakit pa. Malapit na ba, sir? Lapit na. Pwede ba iwan yung motor dito? Hindi. At least less yung pagod. Imagine mo, nakarami mo na dun. Naka-less tayo ng 30 minutes. Ito lang. Gusto ko talaga dito. Di ba pwede iwan dito? Oo, kaya? Next, Sir Fred. So yan guys, galing sila sa rock formation. Kabababa lang, akit na uli. Sige, diretso lang po sa kusina. Hi vlog! Welcome to my guys! Yes. Dali, alis ko sa iyo. Ito po ang leader ng gang, si Tarajing Potpot. Let's go. Yan po ang leader eh. Team leader. Yan. Sige, ingat kayo ha. Pagdating sa taas, kaliwa, dire-diretso lang. Biga ito, baka rin bibigay yung chinelas ko. Yan kuya. Ingat jerk. May lahi pa naman tayo. Pagpapunta kayo dito guys sa Tinakayanan, ito yung ilog na dadaanan ninyo, kaya hindi advisable na nakasapatos kayo. Kailangan naka Crocs na kulay puti na may Minnie Mouse. Maliligaw kayo sa falls? Kumukuha ng bolo. So yan yung bolo guys oh. Sa hindi nakakaalam. Iba yan sir no? Tiba yan pag natuyo. So yun na guys yung falls. Yun. Guys, bago kayo makapunta sa falls, kailangan yung umakyat sa batuhan. Yan. Ito na yung falls guys oh. Yan. Ito na yung mga kasama natin. Mababaw yan. Sir Fred, akit na dito. Kaya talaga ito sir ah. Oo. So yan guys, ligong-ligo na si Sir Fred. Ligong-ligo na ang leader ng mga teacher. Yan Sir Fred, pwede na yan, mababaw yan. Bakit?
Next, si Sir Jerk, pababa na rin. Walang signal. Ayan na, sunod-sunod na po silang bumababa. Nabawasan yung digits ko, balikan natin. Mukhang mababaw sir. Doon malalim, pero yan, mababaw yung bagsakan na yan. Kasi ano eh, purong bato eh, no? Ang view. Kaway-kaway pag may time. KMJS na yan. Woo! Andun si Tarzan, no? Tarzan! Pero pabili. Ngongo ang putik. Gomo naman yung putik. Ano ba nga yung dito? Wala. Oh, sige, ready na. Ano, tara. Balik ka na lang. Kalating oras lang, oh. Oh. Oh, pamassage lang kayo. Kalating oras na tayo, Ligo. Sibat na. Victoria lang. Hindi ka Picture muna, picture. Picture mo na, pre. Balik ko na. So ayan guys, tingnan natin kung sino yung unang lulubog at maliligo. Wala ba rin tayo dyan? Ikaw dito Wala. naman lagi na lang ako pinapapubo nito eh. Ako nito mauuna. Tara, game! Para saan pa yung ito natin dito? Hindi tayo maliligo. Sayang yung ganda. It's too big. Back to the world! Woo! Tara, Tarzan! Diba, kaya? Mag-legs lang, mag-legs ka! So ito na nga guys, nandito na kami sa may Tinakayanan Falls. Kasama ko yung mga kaibigan ng co-teacher ko. Shoutout kay Sir Fred at saka kay Sir Jerk. Ayan. Okay. Ang mukha mo dapat nakaharap.
Oh ya, tuwa na siya. Ang layo si Jun! Uy, pre! Yung mga alalay, yung lalaki kami. Taas pa lang ito. Ito ka pag ito. Yan, nagpapicture ako. Moral support lang. Parang nagulong. Ako ba lang? Yan ang pag-aralan natin. Rock. Kapag lang ngayon, no? Sabi ng last pag dito. Ano na lang ako sa baba. Sa 1 kilo, pababa natin. Tingin 1 kilo tayo. Bye-bye. Dapat pala, tinaway natin dito. Kaya tawanan tayo na sir. No? Next. Lakad team. Lakad team. Kaway-kaway. Team lakad. Team lakad. At usual, baba na naman. Hindi ka pwede mag-pray mo talaga dito sa harap. Dulas sabay. Ano dyan, sakay ka? Oo ba? Di na. Ingat, salamat sa pagdalaw. Okay. Hanggang sa muli. Kaya naman sila. Ano? Sige lang. Video. Muntik. Kunin mo na. Ayan. Oh. Ayong unti. Oo na. Ang unti. Ilabas mo ngayon. Ate, Malapit sa katotohanan pare. ate kayo dipital. Ang unti. What ako? Di malapit sa katotohanan. 500 tutunggain. Ako na lang tutungga niya. Nakatapambili lang isang case. Hindi na. Well, ang unti. Ang unti. Ate Bayan kayo. ang patingin. Ate kayo neto. Ate kayo. Ate Sabi ko kayo. sa'yo kanina pa kayo sa alas 3 Oo, pa lang. ang Malulugi na unti-unti kayo sa nito akin. tutunggay niya isang case kapalit. Ang kalahati. Kalahati ka dyan. Hindi. Kalahating case. Kalahati kayo ni Vidal. Si Vidal, lasing na. Diyan dami niyo pa ako dyan sa kalahati. Hindi naman halatang buhay. Sinong inom? Si Sir Lester? Hindi kalahati nga. Kanila na yun, kalahati sila Oh, hindi, 300. 300 Oh. tagay. 300 kanila naman talaga tagay yan. Sabi ko sa'yo, kanina pa kayo alas 3 sa akin. Sige na. Ate kayo kung gusto mo, bukin mo. Sige, kaya mo yan. Walang lasing dito, yung lasing na tutulog dun. Hindi mo na, ano, natulog na to. Ang lasing na tutulog, di ba? O magdadagat tayo. Kaya mo yan. Pwede pagkatapos. Magdagat. Hindi na. Kasi ang palengke dyan. Den! Uy, kaya mo yun. Mali yung tinuro ko sa'yo. Hindi, ano nga daw. Nadaway ako sa kalungko Fred. mo, hindi mo na wala Hindi, pinayaran. bibili lang ako ng lechon para wala Ayun lang. lutuan. Uy, huwag naman isang buo. Hindi, 2 buo eh. Grabe. Huwag naman lechon baboy. Sobra naman yun. Hindi naman baka. Sige. Sige, kaya mo yan. Ang bababa niyan. Eh, paano ba yung tinuro ko sa'yo na punuin yan eh? Meron ka na si Tajing. Kala mo naman, patas binibidyo pa, no? Oo. Pag ako uminom niya, ikaw bibili niyan. Lasing ka na daw, sabi ni Monmon. Hindi ah, kilala ko nga yun. Pirano apelido yun. Oo. Bumelo pa, nagbigawa pa ng tema. Ay, Paglasing, tulog. Sino yung tulog? uwak din ha. The jerk, lasing na raw. Wala na, lasing na. Ay, tara na! Wala na. Sir, tumigewang na sir. Si Vidal na lang iinom yan. Sir, thank you sir. Okay, thank you teachers. Thank you for coming. First, Kuya Vidal. Bye-bye. Bye-bye, ingat kayo. Salamat.
Thank you, Sergeant. Ingat, ingat, ingat.